Hello guys, today we're going to review AROMA TDX-15S. Yan, pasensya na kayo sa kwarto ko. So, binili ko to sa Facebook Marketplace for 15k. Tapos yung niya delivery is 1k. So may kasama siyang drum keys, audio connector 142, tapos cable, audio cable. Open na natin siya.
Monta yan. Ano? Yung ano? Kasana ba? Oo, yun yun.